Good day mga ka-studio. Today's menu, mayroon akong spicy bupis at chicharon bulaklak. Sobrang crispy nito mga ka-studio. Yan o. Meron din ako ditong Mang Tomas, Red Horse at Sprite. Tapos puso po ako nagpasalamat sa inyo mga ka-studio dahil umabot na po tayo ng 7,000 subscribers. So isang malaking good news po yan. Itong bupis pala mga ka-studio, request po ito ni Ma'am Maricris Toralba. Ngayon po lang po nagawa ito. Medyo natagalan po talaga, pasensya na po kayo. Tapos start na tayo. Yung shoutout natin, sa sobrang dami nyo po, hindi ko talaga maubos-ubos yung mga shoutout. Sa huli ko na lang, mamaya after ng kain, tapusin nyo po itong video mga ka-studio. So, doon ko na lang po ilalagay yung shoutout para sa episode nito. Yan, start na po tayo. Hindi ko na patatagalin to. Excited na rin akong kumain. Ito, sobrang anghang talaga. Masarap to mga ka-studio. Open ko muna yung Red Horse. Lagyan ko lang ng may sabaw konti dito sa kanin. Magkakamay lang po ako ha. Nagugas na po ako mga studio. Sarap ng bupis. Spicy talaga. Yung charon bulaklak naman. Manla ko suka. Crispy nito mga ka-studio. Hindi masyadong madami yung kanin ko kasi masarap to, pang sumsuman talaga tong mga ulam na to eh.
Sarap talaga ng charong bulaklak. Ito, Mang Tomas to. Cheers mga ka-studio. Shoutout muna tayo mga studio, medyo madami to, ubusin ko na to lahat. So mga bago na hindi ko pa nabasa yung mga message na nagpa-shoutout, sa next na lang po na mukbang.
Shout out kay Boss Kadungis Jr. at sa buong Kadungis team. Thank you so much po sa support po talaga ninyo. Shout out din kay Clarence Balili. So shout out Mariza de la Cruz from Nueva Ecija. Shout out din kay Yangski Iyang Vlog, Jeffrey Chow. So itong dalawa mayroon silang sariling channel. So support din natin sila. Shout out Mi Cortez from Japan. Shout out din Marty Atendido. Ito nagmumukbang din to. Support din natin. Shout out Christian Sorban. JM Habi from Tangub City. Paulmar Calma from Florida Blanca, Pampanga. Shout out din kay Anton Vlog. Ito mayroon nitong channel. Shout out din kay Libby de la Cruz. Shout out Shali Garcia and Family Garcia. Shout out din kay Frenzy Kevin Castillo. At sa anak na si Frederica at Friends Kevin. Shout out din Lloyd Suay Bagyo. Mayroon nitong channel mga studio. Sid Banaag from Manolo Fortits, Bukidnon. Shoutout din kay BG Gonzales, Vincent Molinio. At shoutout din kay Carlo Cania. At sa kuya niya nasa Toronto, Canada. Yan, mayroon pa dito mga studio. Wait lang tayo ha. Ito mayroon ding sariling YouTube channel, si Juna Official Vlogs. Ayan. Shoutout Mac Kulit from Angeles City, Pampanga. Shoutout din kay Remark Mandaraog from Santo Niño, Ibaan, Batangas. Ito, mayroon din tong channel si Rasig TV. Yan. Ito din si Ma'am Tisay Cooking. Baguhan daw siya na YouTuber. Support din natin mga ka-studio. Ito din siya, mayroon din siya sariling YouTube channel si Bisayang OFW Girlish Vlog from Kumbal. Shoutout din kay Joy Maldita. Shoutout Lovely Panado from Boracay, Malay, Aklan. Yan, itong dalawa to na next shoutout ko, mayroon silang sariling channel si Mami Ann at si Lilibit Channel. Yan, shoutout din kay Richandre Dimabibas. At ito si Ma'am Joanna's Journey. Ayan, nag-PM din to sa akin sa Facebook. Nag-asa kung ano yung klaseng lutuan ko daw, kung saan makabili. Shoutout din kay Mary Jean Tihano. Ayan, mayroon din tong channel. At si Cooking ni Inday. Ayan, mayroon din tong channel si Ma'am. Ito mga mayroong channel, support din natin mga studio. Shoutout din kay Crispin Lerpin. Ito, mayroon din tong channel. Bisaya din to. Bisaya. Siyang dako ni po. Shoutout din kay Duyan TV. Mayroon tong channel. At shoutout kay Simon Lim from Davao City. Hi po sa mga taga Davao diha. Shoutout din kay Jude Oy at si Jose Oy. Salamat. Shoutout din kay Dan Morales. Ayan, yan na po yung last mga studio. Thank you so much po sa lahat ng nag-support at nagpa-shoutout. Maraming salamat din po talaga sa inyo. So that's it po. Hope nga nag-enjoy kayo sa mukbang na ito. Bye for now and see you for our next mukbang adventure.